Yan mga idol, nilagang bibi. Preparation po para sa ukoy. Nilaga ko muna mga lods para yung dumi niya ng buhangin at kinain ay maalis ko. At gagawin po ito namin ukoy ng aking anak at hapunan namin yung gayong gabi. Yan. Magagawa tayo mga ukoy mga lods sa bibi. Bibi po siya. Yan, ito po ay sugunting natin maliit. Sugunting na maliit natin. Para po pinos yung mga ilods sa mga mamsa. Ang aming recipe ngayon gahapon ay ukoy na bibi. Boiled egg at cornstarch. Yan po mga idol. Talaga rin ko napansin. Yan po mga lods. Meron na po siya ng egg, konting magic sarap, asin at kuminta, sibuyas, bawang. Ito na po yung ukoy na bibi. Yan. Tingnan natin kung okay lasa. Okay na po. Tama-tama na. So, unti-unti lang para manipis, para yummy. Sarap ng yun. Ito kayo mo dun. Sarap. Dami. Ayan po, ukoy na bibi. Tapos na po siya. Kain na po kami ng aking tatlong anak. Thank you for watching. Thank you po sa lahat ng suporta at subscribe sa aking channel mga idol. Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you for watching. Bye bye. God bless you all the time. Ayan po. Yummy yummy.